Okay guys, welcome back to my channel. So ngayon nandito tayo sa Barangay Sampaloc, Tanay Rizal. Ngayon magkakabit tayo ng Rain Visor para dito kay baby Muris natin. So wala tayong experience sa pagkakabit. Check na lang natin kung meron dun sa nabili natin na Rain Visor. Tara, tingnan natin. Live your life in a positive way. Adam Chan, positive. Tapos natin siyang tanggalin yung wrap, bubble wrap. Gusto natin guys. Ito po ang pansuri ko. Okay. Ganyan na po. Sige, buksan na ulit natin tong apat na to. Yan, partner siya, kabilaan siya. Ganda yung pagkaano niya ng Vios. Ayun, nakalagay yung Vios. Ngayon, i-determine natin kung paano siya ikakabit. Ito, yan, sticker lang. Didikit siya. Ito, sticker. Ito, yan. Sticker siya. Buksan natin itong isa na to. Saktong-sakto siya dun. Kasi may nakasukat na siya. Mayroon na yan. Sukat na siya. Didikit na lang natin guys. Tapos ito naman yung sa harapan. Tara, sukatin natin.
Okay, pinawisan tayo. So ayan, natapos na natin siyang ikabit. Before I end, shoutout nga pala dun sa maybe isang tao lang na yan na bultuhan niyang dinislike yung lahat ng videos ko. Mabuhay ka guys. Sana maging masaya ka. Okay? Shoutout sa'yo guys. Kahit di kita kalala. Sa mga sumusuporta sa ating channel, sana patuloy po kayong manood. Dun sa mga bago, don't forget to hit the like button, to subscribe, and hit the notification bell para updated tayo sa bawat uwi ni Baby Muris. Okay? So, paalam.